shoutout ka dito. Shoutout kay Juan. Sa Moso. Namin, si Eugene Sagot. Yung Moso. Moso na. Bumalik na siya. Hi dear subscribers! Welcome back to my channel! Today's video ay yung mga kabataan na nadaanan namin kanina na nagpapapawis, nag-e-ensayo. Keep on watching guys! At kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Panoorin natin kung ano yung mga discarding gagawin ng bawat isa sa kanila. Shoutout kay Lawrence. I need your suggestions guys. Gusto ko kasing bumuo ng road bike. Anong group set ba yung maganda? Comment nyo lang guys kung ano yung mga suggestions no? And don't forget to like and share din ng video para mapanood din ng ibang mahilig mag-bisikleta. Yan yung mga breakaway natin. Ayan na nga guys, silang dalawa yung nauna, si Christian tsaka si Bedik. Ito naman yung pangalawang grupo.
sa ating mga breakaway. Ito na nga yung mga breakaway natin, mga 500 meters bago sa finish line. Nakikita nyo nga guys, nauuna si Christian. Tingnan nyo mabuti kung anong mangyayari guys. Nagulat si Christian sa ginawa ni Betik, bigla siyang rumemate. Nakuha ni Betik yung first, tapos second si Christian. At ito naman yung pangalawang grupo. Tingnan nyo mabuti yung mga diskarte nila guys. Nakuha naman ni Gapay yung third. Lesson learn guys ay yung hindi natin alam kung kailan aatake yung kalaban. So wag ka na lang muna magpakampante kung wala ka pa sa finish line. Pre, shoutout din dito. Sa Moso. Si Eugene Sagot. Yung Moso. Moso na. So, bumalik na siya. Yung ulay. Okay, next time. Shoutout ka. Shoutout kay Papa mo, pinayagan mo. Shoutout kay nanay ko. Shoutout. Shoutout tayo dyan. Shoutout. Shoutout. Shoutout.